Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Ganon yun. Ay. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Ayaw na ayaw sa akin ng mama ni Charmaine. Feel good morning, Call and Tits. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Abel, 28 years old ng Pateros. Isa rin po ako sa mga suki nyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Ang katas ko po ay tungkol kay Charmaine. Katrabaho ko po siya. Dito kami sa may Pasig. Management staff po kami. Maganda at simple lang po si Charmaine. At NBSB po. No boyfriend since birth. Nagtataka lang po ako kasi tuwing papasok siya ay hinahatid po siya ng nanay niya. Minsan, hinihintay rin siya para sabay na rin silang umuwi. In short, hatid sundo ng nanay niya. Kala ko una lang po yun. Pero nung nalaman ng nanay na dumidiskarte ako ay lalong araw-araw itong sumasama. Kaya nahirapan po akong dumiskarte. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, Ba't ka kumakanta dyan? nakatingin ka na naman dyan kay Charmaine. Ba't ka kumakanta dyan? Crush ko talaga si Charmaine. Gusto ko talaga siya eh. Crush ka ba? Alay mo. Tanungin mo kay Kim kung crush ba niya. Sige, magkano? Ano? Tatanong syempre utusan ako, hindi nga. Sagot mo kape ko, bili mo ako Oh, kape. 3 in 1 kay Kuya Kadyot, ha? Sige, tanungin mo. Charmaine! Nakakaya. Uy. Nakakaya eh. Oh! Deadline ako, huwag niya ako istorbohin. Hindi, may tatanong lang kami. Busy yung tao eh. Ito naman eh. Maya na yan, sa GC na lang, kung hindi naman importante. Sa chat na lang, video call natin. Charmaine! Hello! Alam mo naman na crush ka nitong si Abel. Ikaw ba crush mo siya? Pag narinig tayo dito, ha? Ano ba kayo?
Bakit? Ba't ganyan yung tanungan nyo? Pasigaw-sigaw parang bahay nyo lang to ah. Ano yun? Ano Wala yun? naman si boss eh, mamaya pa yun eh. Crush ka nito. I-crush back mo daw siya. Hindi kayo nakakatawa ha? Joke ba yun? Trabaho dito. Oo nga. Magtrabaho nga kayo. Napaka-chismoso nyo Sige na, naman. balik na ako doon. Ano? May kailangan ba kayo sa akin? Sagutin mo muna, crush mo ba daw si Abel? Si Abel. Okay lang. Bumalik ka na sa... Gwapo naman siya. Okay, green flag. Bumalik ka na sa table mo. Mabango. Bumalik Sige, ka na. green flag. At saka... Pero hindi ko sure kung babaero yan o hindi eh. Hindi ako pa. Pero crushable ka. Sige na, doon na ako. Narinig. Uy. Yung crushable Oo, pag sinabing crushable, ibig sabihin, attracted sa'yo. Ganun lang yun. Hindi naman sasabihin ng babae kung pangit kang animal ka eh. Hoy! Di ba? No. Oo. Kumbaga, konting effort na lang. Teka Ano? lang, pwede po siyang mayaya? Teka lang, usapin ko lang saglit. Uy, first move. Bahala na to. Siya, kumain ka na? Ha? Gusto mo kumain tayo sa labas? Okay lang ba? Ano mo ni Haya? Wala, kakain lang. Ay, hindi pwede sa nanay ko yan. Nandiyan nanay ko sa labas. Natin ka pa rin. Kala ko tumigil na sa Huwag mong pagkatin. tawanan pag nakita ka nun. Oo, tagal na. Ngayon mo palang ano. Ba't? Ay! Ano yan? Bakit mo nilalapitan ng anak ko? Doon ako sa malayo. Wala. Ano to? Ano tong usapan na to? Yayayain mo. Wala po. Di kakain lang po sana. Dito lang sa office. Ay, hindi pwede. Sila Trixie. Trixie! Yes, mother! Kayo ang magkasama kakain. Hindi lalaki ang tatabihan nito. Ang tatabi dito. Okay, Mi. Pupunta kami dyan, Mi. Bumalik ka na sa pwesto mo. Tatawagin ko, boss mo. Sige ho. Balik ka na doon. Sabi Siya- sa'yo eh. Basta, pag may chance kain tayo sa labas. Ano? Sabi ko, babalik na po ako. Sige po. Pagkat ikaw sa'kin ay Hihirapan po talaga ako, Colin Teets. Pero gusto kong patunayan kay Charmaine na seryoso po ako sa kanya. Kaya kahit ilang beses niya akong tanggihan na sumama sa akin para kumain sa labas, niyayaya ko pa rin siya. Finally, pumayag po siya. Kaso nga lang, andun ang nanay niya, andun din yung mga katrabaho namin. In short, parang isang kinsenang sweldo ko ubos. Ay, salamat. Nakapagsamgyup din tayo, Kim, di ba? Thank you Oo talaga, nga eh. Abel. At magpasalamat tayo dito kay Charmaine. Kung hindi sa kanya, hindi tayo makakain dito. Hindi, si Abel naman yan. Pero thank you ha, pumayag ka na may kasama si Trixie tsaka si Kim. Salamat ha. At saka, mother, nanay mo, pakainin mo. Hindi ako kumakain yan. Ang cheap naman ni Abel. Samgyup lang ang kaya mo. Diyos ko, hindi man lang steak. Pag ano na po, Ito lang ang kaya mo. Hindi naman ako kumakain yan. Baka yan. Ay, baka din pala yung steak. Hindi naman ako kumakain Mother, ano yan. ba talaga, Mi? Tsaka yan lang kaya mo. Anli-anli. Diyos ko, pang mahirap. Kung ganyan ang... Magdahon-dahon ka na, Mi, para healthy ka. Sige Ayoko, na. ayoko. Teka Kuha lang. ka naman kambing. Sige na, kumain ka na. Ayoko. Gusto ko, pagkatas nito, mag-i-Starbucks tayo. sige ho, walang problema. Hindi na kaya ng budget mo. Huwag mong pilitin ng kaya pa utang po. ka. Taxi, huwag ka nang sumama. Kim, huwag na kayo sumama. Baka mapapansin. Ay, gusto namin magkape. Ayaw kaming isama. Ayaw po kami isama, Kasi Hindi, lang, sabi ko kasama po kayo lahat. isama mo Lipat lahat tayo yan. dun. Hindi pwedeng tatlo lang tayo. At saka ba't ganyan ang suot mo? Bakit nang
Puro talsik na mantika yung damit mo. Ganyan ka ba? Ay, di Makalat yun, ka kumain ng samgyup. Pinagprito niyo po ako eh. Pero okay lang. Sino naglaban yung t-shirt mo? Ba't nangingitim ang kwelyo niyan? Ha? Ay, di. Design po yan. Ay, siya, kain na. Sige na. Pasensya ka na kay mama, ha? Okay lang yan, ikaw pa. Okay, sigurado ka ba kaya mo lahat bayaran? Kaya ko yan, okay lang yan. Order tayo ng soju. Huwag ka na mag-order. Soju lang eh. Huwag ka nang... Oo nga! Soju. Mother, gusto mo ng soju? Ayan, gusto ko soju. Gusto ko apple. Gusto ko lang apple. Apple. Gusto ko lang apple flavor. Gusto ko rin mag-soft drinks kasi Kaya di ba para nga mag-prep eh. tayo. Huwag na kayo magdagdag. Mi, ayaw kami painumin, Mi, eh. Ayaw kami orderan ng soft drinks, Mi. Mio, ayaw kaming paano. Sige na, order na kayo. Ikaw, siya, anong gusto mo? Hindi mo kaya. Kaya po. Maintenance tong anak ko. Siya, ikaw, anong gusto mo? Iwang na ako sila na lang. Sure ka? Sige na. Huling Pag nagkaroon kami ng chance na magkausap during break time, sinusulit ko po yun, Colantits. Kaso nga lang, andyan yung nanay niya. At paglalabas po kami, isang buong squad kami. Ubus. Ubus yung sahod ko. Pero okay na po yun. May mga konting naipon pa naman po. At talagang nag-make na ako ng move. Uy, saglit lang. Kasi pag sa labas, alam mo naman nandyan nanay mo eh. Dito lang tayo. Lumabas naman si Bus eh. Usap lang tayo saglit. Abel, mahuhuli ako ng mama ko. Nasa labas naman. Hindi mo alam yung kayang gawin ng mama ko pag nalaman niya. Sumama kay Trixie. May pinabili ako sa 7-Eleven. Wala, mali sila. Sige na. Natatakot ako eh. Usap lang tayo. Ano ba? Ano na ba tayo? Pasensya ka na, Abel. Ayun. Ha? Tsaka, si mama, ayaw niya talaga sa'yo eh. Akala ko ba okay na tayo? Ayaw nga ni mama kasi pag nalaman niya, baka pag-resignin niya na ako sa trabaho. At saka may nirereto siya eh, ng mga apam eh. May seaman din. Sino bang nirereto niya? Si Bray. Sino pa? Jimmy? Si Sandro. Jan. Mm-mm. Ay, nako. Sorry. So ako wala. Pasensya ka na kasi. Tsaka ayaw na pareho lang tayong minimum wage earner kasi hindi mo raw ako mabubuhay. Pasensya ka na. Saklap naman. Talaga ba? So yun mas mahalaga sa'yo. Mahalaga sa mama ko. Eh di mahalaga na din sa akin. Pasensya ka na. Ayaw mo bang itry natin? Sige, tago natin sa mama mo. Hindi pwede. Papayag ako kahit ganito lang yung setup. Okay lang. Basta tayo. Kung tayo. Mahirap eh. Natatakot ako sa mama ko. Pasensya ka na. Sorry. Gusto kita pero susundin ko yung mama ko. Charmaine. magsalita ka. Wala talaga ako, Lentits. Kahit anong pang gawin ko. Di pa raw siya handa. Ayaw nung mama niya sa akin.
Di rin ako gusto ng mama niya para sa kanya. Ang dami pong rason, kaya matras na lang ako. Napansin niya na hindi ko na siya pinapansin. Sino hinahanap mo? Si Abel? Abel, oo. Andun na. Yayayain ko sana magkape. Na-busy. Bakit ba? Ay. Ba't parang ilang araw na kayo hindi nag-uusap? Hindi ko nga alam. May something ba? Bel! Abel! Abel! Abel, pwede tayo magkape? Wala kasi yung mama ko ngayon. Nakapila kasi siya sa senior. May binibigay sa amin sa may barangay. So, baka pwede tayo magkape. May sasabihin lang sana ako. Busy ako eh. Nahabol akong report. Pwede dito na lang tayo mag-usap. Busy nga eh. Narinig mo sinabi ko, busy ako. Abel. Tsaka nasa opisina tayo, nasa trabaho tayo. Kaya, Abel, may sasabihin ako sa'yo. ano yun? Go na ako, try na natin. Na pag-isip-isip ko na, mahal ko na tong taong to, tsaka pinaglalaban niya ako. Game? Excited na ako. Tsaka wala na akong paki kay mama kahit magalit siya. Importante, di ba? Yung nararamdaman ko, tsaka yung nararamdaman mo, tsaka nakita ko, ipaglalaban mo eh. Game ka na ba? Game na. Huwag na. Joke mo ako, no? Okay na, mamaya. Sige na, habang wala si mama. Isip ko rin kasi, hirap pala nung patago tayo, kaya wag na lang. Okay na rin yun. Hindi na natin makakasama ko rin itatago. yung nanay. Hindi, okay na. Promise. Hayaan mo na. Abel, mahal na kita eh. Huwag mo naman ito gawin sa akin dito. Hindi ko na kasalanan yun. Abel, usap muna tayo. Ba't ganun kabilis naman? Abel, di ba paglalaban mo ako sa mama ko, ito na, ready na ako. Hindi ko napapansin yung mga nirereto ni mama. Dali mo nakatingin na sa akin sila, Trixie. Huwag mo naman akong pahirapan. Huwag mo ito gawin sa akin. Napagod na ako eh. Yung ginawa ng nanay mo sa akin, dito sa office. Pag lumalabas tayo na nandyan siya. Kaya, Hindi ko na yun gagawin. Hindi ko na yun hahayaan. Sige lang. ayoko na. Abel, Marami pa naman lalaki dyan. Tsaka maganda ka naman. Abel naman eh. Abel. Hanggang dito na lang.